pangalan ko? Shy. Wow. Kainin mo. Bayad? Video siya. Ay, video. Patikman mo. Ah! Pakiyut. Tingnan mo. I. Ano name niya? Anong name niya? Ha? Hindi, ikaw lang kilala. Hindi mo siya kilala. Hindi. Bakit? Sabi niya. Ano name niya? Ha? Tita? Tita ano? Tita ano? Ha? Hindi ka niya kilala. Kilala niya ako. No, Anong pay niya? Anong pay niya? Anong name niya? Tita Feng! Post ka, bilis. Sayaw ka. Ano daw? Daday ka ba? Ewan ko dyan. Hindi ko rin naiintindihan. Bababa ka na, sige. Maintindihan ko yun.